San Roque Dam, posibleng magpakawala ng tubig ngayong araw. Para sa detalye, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Maaaring magpakawala ng tubig ang San Roque Dam mamaya kung magpapatuloy ang malakas na pagulan at patuloy ang pagtaas ng tubig mula sa Binga at Ambuklaw. Ayon kay Tere Serra, Flood Operation Manager ng NPC San Roque Dam Office, nasa 0.5 meters lamang inaasang spilling level kung sakaling ituloy ang controlled release upang mapanatili ang ligtas na level ng reservoir. Yes po, nag-issue po kami actually ng notice on preparatory phase for dam discharge warning operation. So yung parang nag-issue po tayo sa mga LGUs, sa provincial and municipal DRMOs po ni Pangasinan and yung ng mga affected municipalities po to be ready. Kasi may possibility na magkaroon po ng spilling operations dahil yung spill po kasi ni Ambuklaw and Binga sa Benguet is tuloy-tuloy pa rin po eh. Apo. And meron din po tayong mga pag-ulan sa Pangasinan. So, sort of parang preemptive release even if there's no typhoon. So, para ma-maintain lang po natin sa safe level. Ang ilalabas na tubig ay daran sa Agno River at mga pangunahing tributaries nito. Inaasang maapektuhan naman ang mga bayan ng San Manuel, San Nicolas, Villasis, Asingan, Santa Maria, Rosales at Tayug sa lalawigan ng Pangasinan. Dahil dito, pinapayuhan ng mga residente sa mga lugar na ito na maging alerto, lumikas kung kinakailangan na makipag-ugnayan sa kanilang barangay at lokal na disaster risk reduction and management offices. Patuloy rin ang koordinasyon ng mga lokal na pamahalaan sa San Roque Power Corporation para sa mga posibleng abiso. Inaasahan namang maglalabas ng opisyal na anunsyo ang San Roque Dam sakaling magpakawala na ito. Kasama mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.